This is Regin's Travels Podcast. All right, hello everyone. Welcome to another episode of Regin's Travels Podcast. Ngayon makakasama natin ang isang professional boxer, si Robert Paradero. Siya ay isang contender sa WBA minimum weight title. At meron siyang laban na paparating. Maganda umaga sa Robert. Thank you for being here. Welcome back to the podcast. Magandang umaga po sir at sa lahat ng sumabay-bay sa ano sa studio mo. Kumusta naman ngayon? Kumusta ang training diyan? Okay lang naman ang training ko sir. Nandito ako sa ano sa Malaybalay Bukidnon. May paparating kang laban sa December. Laban sa isang champion na magaling. Actually, itong mga mo siya ang number one rank ng ring magazine at ESPN sa division niya sa mini mini flyweight division or minimum weight or straw weight si Tamanun Niyomtrong or may ring may ring name siya na knockout CP Freshmart so since siya ang holder ng super super champion ng WBA pagka natalo mo siya ikaw na magiging super champion ng WBA anong feeling mo ngayon at finally lalaban ka na sa legit talaga na championship fight. Ah uh, sa ngayon sir, uh, sobrang excited ako sa paparating na laban kasi pag tayo ang manalo, uh, makilala tayo sa buong mundo na maging world champion. Tayo ang pinaka siga sa ano, buong mundo pag manalo ako niyan kasi mm -hmm. ay gold 'yan eh. Ah uh, WBA super champ, 'yan ang pinakamalaki sa ano sa laban ko na 'yan ang pinakamalaking na dumating sa laban ko super champion. May gold ang belt pa. At nakataya. Oh, tsaka para sa mga nakikinig, sa mga nakikinig sa atin na hindi familiar sa WBA. Yung WBA kasi may dalawang champion sila. Yung super champion tsaka yung regular champion. At yung laban mo before kay Vic Saludar sa Binan Laguna, championship yun pero yun ay regular champion. So yes, oh. ito, ito yung mas mataas sa regular champion. So medyo nakakalito yung WBA kasi yun nga, parang tat tatlo yung champion nila. May super champion, regular champion, tsaka interim champion. Pero pinakamataas doon, pinakakinikilala talaga doon na parang totoong champion ay eh, yung super champion. Which is ito nga, yung Thai fighter na si Tamanun ni Yom Trong. Siya ang holder ng WBA super champion sa minimum weight. At nga, tulad na nabangit ko kanina, considered siyang number one sa division. Hindi lang sa hindi lang ng WBA, pati ng Ring Magazine, which is kinukonsider nila lahat ng division, tsaka yung ESPN. So, napakalaking, napakagaling na fighter nito, considering his record. Meron siyang record na 22 wins, 0 loss, at 8 knockouts. Wala pa siyang talo. At uh, holder siya ng title since 2016. Napakatagal. So, tulad ng sinabi mo, napakalaking, kumbaga napakalaking isda nito. So, isang isang napakalaking laban na pag natalo mo to, ikaw na magiging WBA Super Champion. So, kailan mo to nalaman? Kailan mo nalaman na finally may laban ka ng championship ulit? Uh, nalaman ko sir, yung pagtirma ng kontrata, uh, nabigyan ako ng pangalawang chance pa. Akala ko, hindi na ako makalaban ng world, pero hindi pa tapos ang lahat. Uh, sikap lang, dasal, may pag-asa talaga pag ano, pag hindi basta-basta umatras ano, mga pagsubok. So nalaman mo to nung ano, anong mga anong buwan mo nalaman? November ngayon, no? So mga anong kailan mo, kailan mo talaga siya nalaman na sinabi sa iyo na may ang laban championship fight. Anong mga anong buwan 'yun? Sa so, sabi-sabi mga October nalaman ko sa ano, sa sabi-sabi lang pero sa Ngayong November, naka-sign ako na, ano, ng kontrata So bali, yung laban mo, yung last na laban mo, which is yung regular championship fight with Vic Saludar sa Binyan Laguna, WBA. That was February, yes, hindi ako nang kakamali, 2021. So after nun, yes, natalo ka, which is para sa'yo controversial. So nung natalo ka, ano yung feeling mo nun na ito yung championship fight ito championship fight na matagal ko nang hinahangad tapos natalo ako. Ano yung feeling mo after nun? After, af, after the fight, sir, pagkatapos ko ng ano, laban ko, parang nawala na ako sa ano, pag, nawala na pag-asa, tapos umiyak ako, pero naisip ko, sir, na uh, ano lang yun, leksyon yun sa, ano, sa boxing career ko na hindi ako mawala ng pag-asa kasi yun ang ano, yun ang yun ang leksyon ko na para Ibuhos ko na lahat sa ano, next fight. Pagsubok lang 'yun. Hindi 'yun para sa akin yung laban namin ni Big Saludar. May so, malaki kung... pa 'yun na, ano laban na dumating. Tama. Actually ma may mga champions talaga na sa una natatalo sila tapos bumabangon. Pero ikaw nung natalo ka kay Vic Saludar, Parang naisip mo ba noon na parang ayaw mo na magboxing? Parang nawalan ka talaga ng pag-asa. Hindi naman sir, parang parang naisip ko na mas lumala pa yung ano ko sir, tibay ko sa ano sa aking career sir. Kasi pag pagtalo ko sir uh, na naisip ko na charged experience mm. na pagsikapan ko talaga. Wala na akong ibang ano sa buhay ko na umangat. Hindi na ako nag-aaral ah uh, mag-focus lang ako sa boxing. Kaya pagkatalo ko kay Big Saludar, umiyak ako, iyak, tapos gabi ang sakit na dinanan ko. Pero, chance to experience eh. Ganyan na naman ang, ano, ang career. Ang, ang mm -hmm. Kaya ito na ang pagkakataon ko na, ano, manalo tayo. Kasi, ito na ang pinakamalaking second chance na binigay sa akin ng Panginoon. Kaya, sa tanan, sa tanan, taga-bukid nun, mga ayokong niyong suporta, ng pagampo, ng unta magmalampuson ko sa kong dugay ng gipangandoy ngayo ko gwa nila sir uh, pagampo nila sa tanan sa tanan Pilipino oh saka i think for the longest time wala wala pa tayong uh, champion from Bukid noon siguro in the past matagal na pero yung ngayon parang lately parang wala pa so pagka nakuha mo to malaki talagang karangalan hindi lang sa iyo at sa iyo pamilya kundi sa probinsya ng Bukid noon. So, kami mga tabok, taga Bukid noon talagang suporta sa'yo sa aming uh, sup moral support at yeah. sa pagdadasal. So, kung natin, Robert, yeah, ba, sir. natin, Robert, yung, ano, yung laban mo kay Vic Saludar, sabi mo nga, nabanggit mo kanina, charge sa experience. Sa tingin mo, ano yung mga pagkakamali mo sa laban na yun na kailangan mong baguhin papunta sa laban na ito kay uh kay tamanun ni trong. Uh, ang kailangan kong baguhin, sir, na hindi na ako magkumpiyansa. Uh, kailangan may knockout talaga kasi para walang, wala nang sisihan pagkatapos ng laban. Kasi sa Thailand, pag umabot ng round, wala ka doon. Pero gawin ko ang lahat. Uh, tagaan ako o oh, mayong, may lula ang mga Pilipino sa mga musporta sa kuha. Ah. Tagaan ako mayong ayong lula tagaan ako guan kung mahimo nakauto na ako sir kung kung kontra karon Umabot maabot nga dula. Ako nang ambisyonan. Pinanood ko yung laban niyo, yung replay ng laban niyo ni Vic Saludar. Tapos binasa ko rin yung mga yung mga ibang comments sa mga boxing analysts. Parang marami daw nagsasabi na yes, Parang nung mga earlier rounds lamang si Vic. Tapos med medyo middle rounds nakabawi ka. So parang lamang ka na lamang ka na going into 11th or 12th round. So from from probably 10, ten till somewhere middle lamang ka na. Although parang nakuha niya yung mga first few rounds. Pero going into the 11th and 12th round, lamang ka daw, sabi ng mga analysts. Pero parang napansin nila, medyo nag-relax ka daw nung mga 11, 12. Medyo parang, yun nga, parang inasarasar mo siya. Parang medyo nawala yung focus mo. Parang feeling mo nakuha mo na. Parang ganun yung sinasabi ng mga analyst. Ano masasabi mo dun? Sa masasabi ko sa laban namin ni Bake, wala na akong dapat pagsisihan kasi sa nakita ng mga fans ko sa lahat ng tao na may ano lamang ako sa laban pero di yun para sa akin. May masa next time, next fight. I will do my best to prove uh, world champion. Babawi tayo, sir. Nung nakausap kita dati, marami kang... At nakausap ko rin si yung, yung manager, si Doc Sahulga. Marami kang after nung laban yung kay Vic, marami ka sanang laban na, na, nakaset para sa iyo. Pero dahil nga sa pandemic, eh hindi na yung mga laban na yun, 'di ba? Ano ano yung mga laban na yun sana yes, sa uh, before itong laban sa Thai champion na to. Parang may dalawa ka atang laban sana na hindi na yung ano sir, yung uh yung Felix Alvarado yung sa Amerika hindi yun na, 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 na tuloy at saka yung ano yung nagkasay na sana ako ng kontrata yung sa South Africa si Gitarman yung kalaban ko hindi na tuloy eh kasi di ko alam parang umatras yun oo pero Takot yung sa kalam ng Pilipinas <laughs> parang kinabahan ata sa yo. pero yung sa South Africa niyan hindi naman yung championship eh di ba parang nung June sana yun pero hindi yung championship tama championship yun sa South Africa? WBA? World? World yun, sir? WBA? WBA, Ben? Ah, ano? anong belt niya? WBF? World Boxing Federation? WBA ah, WBF! WBA. Tama, tama. WBF sana. Oo. Uh, tapos yung kay Felix Opo. Alvarado. Oo. Opo. Tapos yung kay Felix Alvarado sana, yun naman ay yung WBA or WBO? parang WBO yung kay Felix Alvarado tama? IBF 'yon, IBF. Ah, uh, IBF. sana timbang. Oo, magiging 108 Flyweight. ka sana. Pero tingin ko ano, parang mas maganda talaga, parang no, hindi na tuloy yung dalawang 'yon, pero tingin ko for for me ah, parang mas maganda tong laban na to kasi unang-una, timbang mo talaga to, yung 105 compared kay Felix Alvarado which is 108, aakyat ka. So, para sa akin parang parang hindi na dalawa pero parang may mas maganda palang nakalaan para sa iyo. Opo sir, opo sir. Uh, na, ano ang pagdasal ko sir na mabigyan ng pagkatao na mabigyan ng malaking laban. Ito na sir, ibuhos ko na lahat sir ang mga galit ko sa ano <laughs> sa career ko na ano. Hindi tayo nag-world champion nung nakaraan pero sa ngayon, pagsikapan ko sir na maging world champion tayo para may champion ang bukid nun at makatulong din ako sa aking pamilya. Pinapanood mo ba yung mga tapes or mga replay ng laban ni ni Knockout CP Freshmart. Yes po sir, sa tingin ko sir, kayang-kaya natin ano, may kaya kaya natin eh, i-TKO pag ano pag may bakante. Tikyo talaga yung ano ko sir, habol ko sa laban sa Thailand kasi hindi tayo mananalo pag walang tumbay. Eh. Sa so, tingin mo sang sa tingin mo sa ang banda ka mahihirapan sa kanya? Ano yung skill niya na parang tingin mo na pasasabing napakagaling niya doon? Ano yung skill niya na yun? May galing din siya kasi ano, world champion pero hindi ko masasabi sir kung saan ako saan ako ma mahihirapan sa kanya pero sa tingin ko sa kanya kayang kaya sir, kayang kaya natin sa ano, sa galaw niya, may bilis naman tayo, may galing naman tayo pero wag lang kumbiyansa. Tama. At nung nakita ko yung laban mo kay Vic, Saludar, parang ang edge mo sa mga boxers, syempre, bata ka, tapos yung bilis mo, mabilis, and you're really going for the knockout, parang ganun. Pero less, parang less job yung ginawa mo nun kay Vic So sa laban na to, tingin mo i-improve mo yung yung job mo, dadamihan mo pa yung job mo, o talagang go for the knockout ka lang, straight or overhand? Depende sir, kung saan tumama sir. Kasi yung laban namin ni Vic Saludar, uh, naano ako sa mga paasa na ano salita ba na ah, kailang pag maabot ng round manalo ako basta pag maabot ng, ng round sir manalo talaga pero kumpiyansa ako talaga eh hindi yun hindi yun laban ko sir iba yun ang ano ang game plan namin iba yun pag, pag ang sabi nila pag umabot ako ng round manalo talaga ako pero wala mali yung game plan hindi ah, yun so, so kasi talaga. yung kaibig sa lutar job lang yun Oo, uh, kay napansin ko yung kay Vic Jab Jab nga naghihintay siya parang yung composure niya maganda. ano tumira nang straight. Oo. -oh. Oo. So ibig sabihin may yung namin nagsabi... oo So ibig sabihin may nagsabi pala talaga sa yun na okay lang paabot mo lang ng 12 rounds sure win na. May nagsabi pala talaga sa yun nang parang yung inadvisean in ka before pa ng laban. Opo kasi ano eh Lordeon eh ano Kumpiyansa talaga. Matagal ako doon sa LRD pero nagkamali talaga. Ng, oh. <laughs> nagkamali. Biglang umasa. <laughs> nagkamali, oh, oh. sir. Oo. Oh, para sa mga hindi nakakaalam masyado sa boxing, yun nga yung pagka yung, yung promotion mo kasi yung humahawak, usually sa Pilipinas, usually nananalo yung mga boxers na hawak ng promotion, diba? Which is sometimes medyo controversial nga yung mga ganong nangyayari. Pero tulad yun ang sinabi mo, lesson learned doon na hindi porque promotion mo ay eh, kumpiyansa na. At uh, ito nga, ito na yung talagang parang magandang pagkakataon na maibawi yun. Which is, mahirap siya kasi sa Thailand. So, alam naman natin, tulad ng sinabi mo in the past, pag sa home, home country, tulad ng nangyari kay Jerry Peñalosa sa Japan or sa, sa Korea na, na hindi tayo mag-settle sa decision lang. Pero at the same time, aware, aware ka naman ano, na, okay, you're going for the knockout. Pero pag ganun yung game plan mo, medyo delikado din yun. Kasi nga, knockout ka, knockout. Gusto mo talaga man knockout pero baka masungkit ka. Pinagandaan ko to, sir, sa, ano, sa training namin, sa game plan namin ni Coach Jojo Sing Sing. Uh, din ako sa pamilya Sing Sing na grabe talaga ang pag nila sa akin. Na... Araw-araw talaga kaming nag sir, para maabot ang mga pangarap na maging world champion. Yan talaga yung dream ko, sir, na mag-world champion talaga ako kahit may may mga kabiguan na pagkakamali pero galingan ko talaga sir, sa next fight magwala talaga ako sa ring sir kasi yung pagkatapos ang laban namin ni Big parang masaktan talaga ako nun <laughs> ngayon sir pag may KO wala nang pag-usapan pag may knockout pag-usapan natin yung training camp mo ano so kung naman yung training camp mo ano yung ano yung training routine mo in a day for example in a, in a, typical day anong anong training routine ang ginagawa mo sa paghahandaan nito for example pag mo sa umaga hanggang uh, sa gabi sa umaga sir uh, magjogging kami long run mag -long run kami pag ulang sparring long run tapos pag walang ano walang sparring mag sprinting kami pag may sparring walang sprinting So umaga, jogging, or long run, happen na yung sparring, kumbaga? Yes po, yes po, sir. So twice a day yung training mo? Yes po. So ngayon, may papalapit ka ng laban, yung training mo before nabanggit mo na six days, six days a week ka nagtitraining. Ngayon, ginawa mo bang seven days a week o six days a week pa rin? Uh, sa so ngayon, sir, uh, eh, i- times to sir kung anong training ko noon sa kay Big Saludar mm -hmm. bigyan ko pa ng mas malaking ano para manalo talaga sir ba para ang sa hangin importante hangin dapat may lakas times to yung ano training ko ngayon sir hindi kaya baka mo overtrain ka naman yan kasi yung last laban ni Pacquiao parang na overtrain daw siya eh. okay lang sir basta mangarap okay lang <laughs> okay lang yan sir sikap lang kahit ano mga ano kahit anong mga pagsubok kahit ano pang ano sa katawan basta training lang pag-asa sir kumusta naman yung diet mo kasi lalo, lalo ito ay minimum weight <laughs> ang hirap 105 di ba ang kaya, kailangan mong habulin nagsisimula ka na bang mag diet Kaya diet na oo po oo po sir diet na ako kasi malaki pa ako ngayon eh <laughs> Oh nga ilang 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 linggo na lang yun eh no December 17 ba yun tama 14 yun. yun? December 7 o oh, December 7 so ilang linggo December na lang 4. Mm -mm. So, paano diet mo ngayon? Konting kain lang o talagang hindi ka na kumakain minsan? Paano diet ang ginagawa mo? Ano sir? Uh, Nag-adjust na ako sa kain ko sir. Nag-adjust na ako. Konting kain lang. Tapos, nag din ako ng reducer. Anong reducer? Takbo sa umaga. Yung silupin sa katawan ba ilagay? Yung parang ringkot? Ah, yung para papawis ka ng gusto. Yung ba yun? Yes po. Ah, okay, okay. Pero yung timbang mo ngayon, kumusta na? mabigat ka pa? Sabi mo, nabanggit mo mabigat ka pa. Malayo pa ba sa 105? Malayo ba sir, pero sa tingin ko, pag doon na kami sa Thailand, parang makuha ko na kasi yan ang ano eh. Yan ang timbang ko talaga, 105. Tsaka maswerte rin tayo kasi nasa bukid nun tayo. Ang ganda ng hangin dito, nasa bundok. So, malaking pabor sa iyo yun, lalong-lalo sa cardio mo, sa pagja-jogging. Dahil elevated ang bukid nun. Di ba karamihan ng boxers, pagka nagka-cardio, kailangan nasa uh, higher elevation sila para mas ma, mas ma-enhance hangin nila kasi mas popersa kapag ka uh, mataas. So, yun nga, nakikita ko yung post mo minsan sa Facebook na nag ka sa dito sa bukid noon, napapaligira ng mga puno. So, ang, ang ganda, uh, maswerte tayo sa ganong uh, location natin. Opo, sir. Anong feeling mo ngayon na lilipad ka na this month papunta ng Thailand. First, ano mo yun eh, first country mo abroad. First, ay hindi, naka-China ka na nga pala. Naka-China ka na nga pala. Pero ito yung parang first laban mo talaga abroad. ba? Diba? Kasi sa si China dati, parang sinuportahan mo lang yung fellow boxers nyo. Pero ito talaga first laban mo. Ano mga, ano mga feeling mo ngayon na ito? Thailand ka, babiyahe ka na, sasakay ka ng eroplano, lalaban ka sa Thailand. Ano yung mga naramdaman mo ngayon, Robert? Uh, sobrang excited sir. Hindi ako nakapaniwala na mabigyan ako ng second chance sa World Championship kasi gusto gusto na naman akong uputok yung pangalan ko na Robert Ingo sa kalam ng Pinas. Excited ako sir na makilala ako dito sa sa mundo at sa bukid nun na mabigyan naman ako ng oportunidad na lalaban sa abroad. Kaya hindi ko na sayangin at palampasin pa. Kunin ko na to sir. Ito na ang pagkakataon na binigay sa akin ni Lord. Kaya Talungan niyo ako magdasal sa lahat ng sumuporta at sumabaybay sa laban ko. Ito na, ito na ang pagkakataon ko. Kunin natin to. Anong, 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 ano mo? Anong, anong naramdaman mo na sa ibang bansa ka magt-train before the fight? May naramdaman ka ba na baka manibago ka? Baka manibago ka sa gym? Baka manibago ka sa climate or sa, sa location? Lalo't galing tayo ng bukid nun. Anong mga naisip mo dito? Wala naman problema sir kasi si coach naman yung sama sa akin. Ano lang kami doon? Mag -mag Gawin lang namin ng ano, ang, ang training na ano. Dito galing sa amin. Tapos si coach na ang mag-ano sa akin, mag-control sa pag insayo ko doon. So may in-arrange ng gym sa inyo doon? Parang ganun ba? Hindi ko alam sir kasi parang sa quarantine kami doon eh. Parang sa hotel, sa hotel siguro. Hindi ko mm. alam. Kasi sa Bangkok daw kami, Bangkok, Thailand. Bangkok, Thailand yung ano? Bangkok, Thailand kayo titira muna. Tama. Oh, Kasi yung laban yung... mo ata parang sa Phuket eh. Parang sa Phuket ata yung laban opo, mo. Opo. O, pero titira kayo sa Bangkok. Opo sir. Sana makasama ka <laughs> Oo nga. <laughs> Yun nga din. Tapos yung, bank, yung Thailand ngayon, oh, nag-open na sila sa ano sa tourism oh. without quarantine without quarantine na ngayon ang Thailand ewan ko lang sa pag mga boxers sa pero since November 1, pwede na pumunta mga turista sa Thailand na hindi maka -quarantine. So, yung mga ano diyan may opportunity from Bukid nun, kung gusto niyo manood ng laban ni Robert Paradero. Punta tayo ng Thailand kasi wala nang ano doon, wala nang quarantine. So, pwede na manood ng laban mo. Ano namang ano ano namang nararamdaman ngayon ng pamilya mo at sasabak ka sa isa sa pinakamalaking laban mo? Anong mga sinasabi nila sa iyo, family mo or yung mga malalapit sa iyo na kaibigan? Nabigla sila sir kasi na uh, hindi sila makapaniwala na bago lang ako lumaban sa world tapos nabigyan ba ako ng super champ kaya narinig yung mga pagdadasal ko saka may tiwala din sana sa Diyos kahit maraming mga mga maraming mga pagsubok at maraming mga kasalanan <laughs> ano sir na, na, na excited sila sir yung pamilya ko at sa yung mga kilala ko Uh, paglipad ka sa Thailand? Alam mo ba kung paano makakapanood na, um, ang mga fans mo pag nasa Pilipinas lang sila? Kasi nung nasa Thailand ako before, tuwing may laban sila doon, every time, nasa TV talaga nila yon, Nasa local TV nila. Walang paltos. Uh, ma malaki rin ang boxing sa Thailand, tsaka kickboxing. So, pag may laban sila, whether local o kahit hindi nga championship, nasa TV talaga nila yon. So, for sure, yung laban yon, mapapalabas talaga at mapapalabas yan sa TV ng Thailand yung local channel nila. Hmm. Kung baga, pag dito kaya, ano, paano kayo mapapanood yan? Na, nabanggit na ba sa'yo po, o wala pa? Wala pa sir, pero kung, kung pwede makalive sa Facebook, oh, mag-live lang ako. Oo, Mas maganda makapunta ano. ka sir para ikaw magano mag -ano dun. <laughs> <laughs> ako maglive ano? Oo, uh, sana, oh. sana sir, makapunta ka. Oo. Pero kasi yung ang yung ano eh yung yung may, dati may cable may cable pa kami before naalala ko yung mga laban ni Pacquiao pinapalabas nga talaga sa Thai TV so kung may cable ka tapos may access ka sa sa channel ng ng Thailand which is usually naman kung may cable ka kuha mo yung channel sa Thailand mapapanood mo yun so sa mga may cable diyan cable TV i-access niyo lang yung ano i-access niyo lang yung channel ng Thailand basta malalaman niyo naman yun eh for uh, that particular time sa laban ni Robert eh mapapanood at mapapanood talaga yung laban niya. Ang problema kung wala kayong cable, yun, ang, yun ang problema doon. Ang, kagandahan doon, hindi nila kailangan ng pay-per-view tulad ng malalaking laban ni, ni Manny. Kasi yun nga, basta may access ka lang talaga sa Thai channel. Kahit wala, hindi mo kailangan magbayad, mapapanood yung laban mo. So, hopefully, mapapanood namin yung laban mo dito sa Pilipinas. Tsaka yung, yung training mo ano, yung mga pagna, pag paglipad mo doon, yung ma-update ba, ma-update yung mga ginagawa mo, ganun. Mag, mag ano ka ba yan? I-update mo mga fans mo kasi pero syempre busy ka nun sana ano, eh, sa training. Yung magvi-video sana ng mga ano, gagawin mo ba 'yun o focus talaga sa training? Wala mo nang live live. Bigyan ko talaga ng sir. Uh, bigyan ko talaga ng time ang ano, ang ko doon para ma-update ang lahat ng taga-Bukidnon at lahat ng support ko sa Pilipinas kasi bigyan ko talaga ng ano ang time na ma-update talaga ang ano pag pag alis namin nabanggit mo before na gagayahin mo yung parang kumbaga marketing strategy ni General kasi na mag-aangas ka magmula ngayon kasi parang nabanggit mo na parang idol mo din si General kasi so Itong laban na to, dito na po magsisimula ang kumbaga pag-aangkas po sa media. Yes po sir kasi sa mga dumating na pagsubok sa akin uh, hindi naman ako masyadong maangas pero gawin ko sir para impressive sa ano sa sa akin ba na para manalo ako. <laughs> uh, ano uh, fighting spirit lang sir. Kung may kung may Jarrell Casimero, may Ingo, Robert Ingo sa kalam na naman ng Pinas. <laughs> oh, kasi for sure interview ka ng... ako ng pangalan sir. Tama, tama. Kasi for sure, maraming interview mangyayari yari sa'yo pag nandun ka na, especially sa Thailand, yung mga, yung mainstream media na mag interview sa sa'yo. So, ito na yung pagkakataon nga, tulad na nabanggit mo, ito na yung pagkakataon na, na ipakita mo sa kanila yung, yung angas ng, ng Robert Paradero. Yes sir. ganda, no? Tapos, siyempre nasa Thailand ka na. Iyo, paano yung pagkain nyo doon? So, parang mag, mag, magluluto talaga kayo, ano? Kasi, Thai food doon, eh. Pa, baka bago ka. So, talagang luto lagi yun. Siguro, sir. Pero hindi ko alam, sir, pagdating namin doon. Kasi hindi pa ko nag experience ng abroad sa ano. Yung lumaban ako. Oo nga, ito yung first time mo eh, no? Opo. First time, sir. First time. At saka world championship. Super champ. Grabe. <laughs> Grabe ngayon nangyari sa karir mo, ano? Kasi usually mga boxers, dahan-dahan, first time, ganyan, first time sa abroad, malilit mo na na laban. Pero ikaw, first time sa abroad. Yung pinaka, feeling ko ito si, si Knockout CP Freshmark, isa sa pinakamalaking boxer sa Thailand ngayon. Kung baga, alam mo ang nickname niya nga, di ba? Little Pacquiao. Ang nickname niya, Little Pacquiao. So, kung baga, isa siya, sa, isa siya sa talagang pang front ng Thailand. So, na, buong Thailand, isa'y parang masasabi nating number one boxer nila. Championship fight, first time abroad. So, ang ganda, ang, ang galing ng ano mo, ang galing ng manager mo si ano nga pala, shout out kay Dr. Sahulga, ang maganda yung laban na nakuha. So, ano kay Dr. Sahulga, sir. At saka yung sa ano, sa sa kasin uh, ko na si Melvin Paradero na hindi, hindi nawala yung lagi mo suporta niya ba sa akin yung na nasa Miami, Florida, lagi siyang sumuporta sa akin. So before tayo mag-end Robert, unang-una -una maraming salamat ulit sa pagkakataon na ma-interview ka sa panahon mo. Alam kong busy-busy ka ngayon sa preparasyon sa papalapit na laban pero binigyan ko pa rin ng panahon itong interview maraming salamat sa'yo at before tayo mag-end bibigyan ko tayo ng pagkakataon na pasalamatan o o anyayahan i-invite ang mga tao mga fans mo para sa papalapit mong laban unang-una uh, magpasalamat ko sa akong uh, unang-una magpasalamat ko sa na nagitagaan ko niya o panahon nga o pagkataon nga itagaan ko niya o pinakadako nga lula nga World Championship sa WBA Super Champ punta makuha nako ko pasalamat pasalamatan na lako ang akong pamilya nga wala nila wala mawala ang ilang pagsuporta kanako. Lako sila pagsaling nga na ko nga mahimo kong World Champion o sa uh, sa akong coach pamilya uh, Sing Sing magpasalamat ko coach uh, kang coach coach salamat kay coach sa ano sa support nimo kada adlaw og sa tanan nga kwan tanan taga bukid noon og sa lahat ng taga Pilipinas sa sumuporta sa akin sana pala rin tayo at na uh, uh, huminga ko ng inyong pagdasal na bigyan ako ng lakas at para manalo yan lang po sir okay maraming salamat robert paradero and god bless sa papalapit mong laban